Yung mga PNA niya, retired na. Yan yung ano, yung pahirap namin yung sa break. Yan ang director namin ng training. Mga pagkakata mo kapit dyan. Sir, gusto ko naman umuwi, sir. Sige, kung gusto mo umuwi, humapang ka. Nekyo, lakang sa ano ko. Ang lingkong din. Bakang din. Ayun,